Maya payabak po kaya kayungan. Kingal do iti pagmasosyanan ning Santa Iglesia, ing kapigaganakan kang Santa Catalina ning Alejandria. Antimurin, para king iabetaran ng po ding makatuking intentions karing kaya katamong panalangin. Ing kapasalamatan na po ding kaya katamong lay sponsors, kaniting kasyam ng aldo ning kaya katamong novenang pamagsadya para ka sa nunidad ng Kristo ngari, ni Sister Lorna Di Maun, Sister Lucia Dison, Sister Edna Hison, at ding honorarias. Kapasalamatan na naman ding kikatamong lay sponsors, kaniting kaduang aldon tridong parangal, King Nuana Birhen Madre Milagrosa, ni Sister Magnolia Imperial, Sister Myla Gonzales, Sister Emily Nising, Sister Leonora Maniti, at din Children of Mary Immaculate. Kapasalamatan na naman di Mayor Roding Gonzales and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Celi Francisco Seller and family, Alaisa Lumboy. Special intention, Deeds Elita David and family, Maria Lorena Pamintuan, Jesus Punsalan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Mayor Teddy Tumang, Albert Ian Trinidad. Para king malalagwang kapaldanan dari, Brother Pat Ahos, Elmi Ronquillo, Edgar Daluz, Megan Centeno, Mart D. Kleiner Bayani, Joe Tolentino, Belia Trinidad, Rosel Montemayor, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago, Michael Alfaro, Espiri John Kayanan, Aida Ocampo, at Florencia Mercado. Para king lananggang kapainawan ng kaladwadari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Norma, Ramon, Jose, Felix Berto, Gloria, Amparo, Ederma, Most Reverend Enrique, Father Aristotel, Ruben 9 Days, Rodolfo Death Anniversary, at ding maldang kaladwa king purgatorio.
Kilagiling ipampo ng anak po ni Banal Espiritu, ang grasya ni Ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyaw ni Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, may payaba kay kaingan po, bispirana na po ngayon ng sa lingdad ng Kristo ngari, pero nakantay po yung neto nga martir, Birhen at Martiri Santa Catalina ng Alejandria niya pesa po kay ni King Arayat ang po King Porak. At bang katabebe tayong matampang pagmasusyan, sisyan tala pa rin kaya katang kasalanan at manyadapan taot at pakalulu kay nga pong Ginoo. Igami putong king korona ng Kasanta Catalina, king pamipatutuna, king kasalpantayanan Kristiyano, Ginoo pakalulo. Igam tikyana baka Santa Catalina, king pamidaw na king Biena, para king kaligayan ng ipa, Kristo pakalulo. Igam minyatetagan at kabyasnan kang Santa Catalina, Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, dala nakatangan sana, king bie alangangga. Manalangin tamo. O lubos mayupaya talanganggang Diyos, binyemo kang Santa Catalina, yung katagan patutu, king Ebanghelyo ng Kristo, ang kaking pinandita dinaw na yung kayang biye para kaniti. Kapamilatan din kayang panalangin, sa panmo king mibata, king sablang kasakitan, pauning lugod mi keka. Pagdulapan da ka sana, king kabilugan ming puso, hulingi king bukod mong panibataning biye. Itihadan mi king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kang bemo at ng Banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Pamamasang iba't king mumurarang libro ding Makabeo. Kabang dadalan niya, misaputan niya, iaring Antiochus, ingkapat, abalita ning meto nga syudad ning Persya, aawsandang Elimais, abalita mabilog ayato, uli na ning mabandiya king pilak at ginto. Mabandiya yung templo na, dapot ya baluti agawa king ginto, kalasag at armas, alikwana karing Alejandro, anak ng Aring Felipe ning Macedonia, ang minunang dilingari ning Gresya.
Dinatangya at pigpilitan ng akwaing syudad at samsaman na apibandyan. Dapot naarapat iti, uling nga balitan daring tao ning syudad, ing kapag nasana. Lebanan de inyaking maragul a kalungkutan, minurong ya at migbalik Babylonia. Kabang at Persya, dinatang ya ing metong atubod a magdala king balita, hingding sundalos at tinubod na mesang butla. Masikan niyang masikan ni ngukbong darala ng Lysias, inyang sinugudya. Dapot, may pilit urungan na la ring kalaban. Mesikan la ring hudyo, ulira ding asam samdang armas. Gamit, dakal aliwa pang bage, karingukbong, peka karamal dumal at elakad na babo ning altar ning Jerusalem. At kinganting sa Diyo, pepadurutan ding mangata sa pader ing templo, at antimurin ing Betsur ing syudad ning ari. Melungkot siya at penamdaman ng binaning ari, inyang damdaman na iting balita at mirate ya, uli na ning pangabiguning plano na. Mikerayang makabang panahon, kabang balik-balikan ning masolong kalungkutan, ang gaking akilala na ing mamamatene. Inawas na laring sablang mayayaos ng kakaluguran at nga nakarela. Kumipatudtod, masaspak ya yung puso ko king kalungkutan at pamigagana ka. Kukutnan kayong sarili ko, nung bakit ining tuki-tuking kaguluan daratang kanako, samantalang maganakana ko man, at piburian daring tao king kanakong pamag-ari. Dapot nga ni kula aga nakaring dewa ka nagewa ku Jerusalem, inyang kwanan kula ring sablang pilak at gintong kasangkapan na ning templo, at inyang pekikwanan ku, inge makatuliran, apamaglipol karing manoknangan ning Judea. Paniwalan ko kingiti ang sangkan, nung bakit malilyaring ni kanako, iting sablang kademalasan, at ngeni malapit na akong mate, kening aliwang bansa. Ing amano ning Ginoo. Tumula ko king kekang kaligtasan o Ginoo. Pasalamatan da ka o Ginoo, king mabilog kong puso, kakong pamalita sablang makapagmulalang depat mo, kaya katungmula ko at magsaya, puryan kayong lagyo mo o Ginoo kakatas-katasan. Panakit da kaya ka rin kakong kasalang, may nga ragsalangan, layon may nga matela king kaya kang harapan. Sebyanan mo ring bansang kilala keka, ding marok linipul mula, lagyura kapilan man na masambit lapa. Ding tao nga lang Diyos, may nakbagla king mismong kulkulagewara, king bitag ay numang da, kaku karin lamerakap, ding sariling bitis da. Uling ding at suking pamangailangan, kapilan man ni ela makalingwan, at itang kapanayan ding maluka, kapilan man mawala. Ing amano ng Ginoo manatili kapilan man, iting amano yaing maya pabalita, ami panaral ke kayo.
Ang Ginoo manatili kay kayo, pamamasa king may pabalitag pangkang San Lucas. Ating nga pila na Saduseo, alinapit kang Jesus. Ding Saduseo, ilaring taong sasabing alang pamanyubling miye. Ngara, Maestro, sinulat na yung Moises, iting kautusan para kaya kami. Nangimeto nga lalaki, matayang alangayanak, ing kayang asawa. Ing kapatid ng lalaki, sukat na yung pakikasalan, ing may balo. Ban mi ka anakla para king mete. Ating pitong may kakapatid na lalaki, may kasawa yung pangane, at mete yung alangayanak. Peki kasalanan ing kadwa, ing may balo. At iti mete yan naman. Makanya mo naman ing milyari king katlo, ang king kapito. Ay asawa rengan ing may balo, at mete lang alang ayanak kaya. King katataw niyan, mete yan naman ing babae. Ngeni, king Aldo pamanyubling niye. Nino ka ring pitong may kakapatid, ing maging asawa na. Antining may kasalya karelangan. Nga nang may kibat Jesus, karela, ding lalaki at babae king kapanawonan na iti, may asawa lang. Dapat ding lalaki at babae kabilang karing subling miye, nalamak kasawa. Mitulad la karing anghel at nalamalyaring mate. Uling king pamanyubirang miye, maging anak noning Diyos. Agyang Moises, patutuana na king sublilang miyering mete. Uling king istorya tungkol king mababang dutong amiralablab. Ing Ginoo inaos na yung Diyos ng Abraham, Diyos ng Isaac at Diyos ng Jacob. Nga nawari, ing Diyos ere Diyos ding mete. Nane Diyos dering mabye. Uling ding sabla mabyela uli na. Nga na rin mapira na iskriba, Maestro, tinod ka king pakibatayan. Ala nang mengangas pang mangutang kaya. Ing mayap ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Bakit po ba kayo buhay pa? Siguro mayroon pa kayong kinakain. Bakit ba kayo buhay pa? Siguro may nagmamahal pa sa inyo. Bakit pa buhay pa kayo? Siguro humihinga pa kayo. Tignan nyo nga po yung katabi nyo kung buhay nga. Humihinga ba? Kumakain pa ba yan? Kasi ako po napansin ko, pag mahina ng kumain, malapit na. Pag malakas pa kumain, tatagal pa yan. Kaya tanongin nyo nga kung kumakain pa. O katiting na lang ang kinakain. Kung minsan naisip natin na nakasalalay ang ating buhay doon sa mga bagay-bagay na yun, o kung ano mang pinagkakapitan natin. Pero sa ating ebanghelyo, magandang sinabi ng Panginoon. Nang sabihin ng Panginoon dito sa mga Saduseo na ang Diyos ay hindi Diyos na mga patay, kundi na mga buhay. At ang lahat ay nabubuhay dahil sa Kanya. Ibig sabihin, kaya buhay tayo ngayon dahil sa Diyos, hindi dahil sa kinakain natin lang. Buhay tayo, hindi lang dahil humihinga tayo. Buhay tayo, hindi dahil sa nagmamahal tayo pa rin. Meron pang nagmamahal sa atin dito. Kundi hinahayaan ng Diyos na buhay pa rin tayo. Itong sinabi ng Panginoon, sinasabi lang na ang buhay ng bawat sa atin ay nasa palad ng Diyos. Tayong lahat ay nasa palad ng Diyos. Kaya siyang nagtatakda kung hanggang kailan tayo mananatili sa mundong ito. Siya rin nagtatakda kung tayo karapat-dapat na pagkatapos ng buhay natin dito sa mundo, ay magpapatuloy dun sa kabila.
Kaya dito sa ating ebanghelyo ngayon, ito po yung problema nitong mga Saduseo. Hindi sila naniniwala na may buhay pa pagkatapos sa buhay dito. Nakakatuwa nga po rito eh. Kasi dalawang grupo ito ng mga Hudyo, political religious groups, no? Yung Saduseo at saka Pariseo. Narinig natin lagi ito eh. Mga tumutuligsa sa Panginoon. Magkakampi sila sa pagtuligsa sa Panginoon. Ang mga Saduseo at saka Pariseo. Di ba? Narinig niyo po yun, ha? Narinig niyo? Saduseo at saka Pariseo. Actually, parang silang gumawa ng paraan para mailigpit nila dito sa mundong ibabaw ang Panginoon. Pero magkaibang grupo itong dalawang ito. Iba yung Saduseo, iba yung mga Pariseo. Pero kahit pare-pare silang mga Hudyo, kahit pare-pare silang mga Israelita, may isang pananampalataya, dito makikita natin na hindi sila pareho ng paniniwala pagdating dun sa muling pagkabuhay. Yung mga Saduseo, hindi sila naniniwala na may pagkabuhay pa na muli. At hindi sila naniniwala sa mga anghel. Samantalang yung mga Pariseo, kamukha na din nilang mga Hudyo, naniniwala sila sa muling pagkabuhay at sa mga anghel. Kaya dito, sa ating ebanghelyo ngayon, ayan, ang mga Pariseo ay parang natuwa sa sagot ng Panginoon. Dito parang they sided with the Lord, no? Yung mga Pariseo. Kung dati, laging tinutulig sa Panginoon, parang dito naman nakikampi sila. Tama kami, parang ganyan. Mali ang mga Saduseo. Kami ang nasa tama, silang mali. Yang ganyan. Kaya, ito rin pong ebanghelyong ito ay pinapaalala sa atin. Tayo kasi pare-pareho mga Kristiyano. Tignan niyo po ang daming mga Christian groups. Pero pwedeng magkaiba-iba sa mga paniniwala. Kahit nga po tayong mga Katoliko pare-pareho na lang Katoliko meron bang kanya-kanyang paniniwala yung ibang Katoliko. At kung minsan tayong pare-parehong Katoliko tinutuligsa natin ang isa't isa. Maging ang Papa at ang mga obispo. Pero itong ating ebanghelyo ngayon, kung meron din siyang magandang sinasabi, ito yung Panginoon na natiling matatag sa kanyang paniniwala at pananampalataya. At naging okasyon ito para maipaliwanag dito sa mga nalalabuan sa paniniwalang ito ng pagkabuhay na muli, buhay na walang hanggan, mga anghel, para ito'y kanyang maipalawanag. At tayo rin po, sa harap ng mga, kahit kapwa nating Katoliko, o kaya kamukhang Kristiyano, na kung minsan tinutuligsa tayo, lalo na sa mga larawan tulad nito, sana ito po yung kunin nating pagkakataon para ipaliwanag sa kanila ang ating pinapaniwalaan. At hindi yung makikipag-argue kaya lilipat sa kanila. Dahil sa parang tayong nilalagay sa mali. Tulad ng ginawa ng Panginoon dito, naway we take it as an opportunity to explain what we believe. At sa ganyan, hindi naman kailangan sama na kayo sa amin. Parang hindi ganyan Kundi para maipaalam sa kanila what we believe. Yun lang ang mahalaga. So hindi na sila pinapaniwalaan, bahala na sila. Parang dito, pagkatapos sinabi ng Panginoon yon, hindi naman pinilit ang mga Saduseo na maniwala na kayo sa akin. Hindi. Sa palagay niyo po, sa sinabi ng Panginoon ito, naniwala na yung mga Saduseo? Hindi natin alam kung anong nangyari katapos nito. So, hindi na yun ang mahalaga. Ang mahalaga, tayo may pagkakataong ipaliwanag, may paliwanag sa mga
may tanong at question ukol sa ating mga paniniwala. Kaya bilang Katoliko po, yan din sana ang ating magawa. Sa dami kasi ngayon ang mga iba-iba yung kanilang pinapaniwalaan. So it is an opportunity for all of us na pagkakataon natin para maipaliwanag ang ating mga pinapaniwalaan. Kaya mahalaga po rito that we really understand what we believe. Kung hindi, magiging tameme lang tayo. Naway maging kasangkapan tayo ng simbahan para ito nga may paliwanag sa sino mang may mga tanong ang ating mga pinapaniwalaan. And we stand by what we believe. Amen. Ngayon po yung ating dulog sa paintay mga kailingan, tayong lahat na patuloy na ginagawa yan ng Panginoon ukol sa mga dapat nating paniwalaan bilang mga sumusunod sa Kanya. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, gawan mo keng matatag at alapatutu, lingke kang katutuan. Para ka ring obispo at pari, kapilan man sa elamaгаlinlangan o makipagkasundo po tanging katutuan ding matutungge doktrina at kaugalyan ilang pisasabihan, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring sablang kristyanong pamuntok sibiko, era sa kakalingwan, king mumunang dili kristyano la, emu pamuntok sibiko, king politika, ekonomiya at ding bagay panlipunan, dakenongan ning kabilugan na biye kristyano, ipanalangin taking Ginoo. Para ka rin sablang Catholic Religious Organization, ingkarelang sigasig kapilan man sa ena parimlan ning doktrina ning pamikawani ning iglesia at gobyerno, panalangin taking Ginoo. Para kay katangan, nung ating sobrang populasyon ding memalen, pagsikapan taya sanang lutasan ing problema, king metong ang makakristyanong paralan, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni po adwanta mo sarili tang kapagnasan. Oy, paming at banwa, pisyag mina, ingkekeng tatalakaran, dapat may nakekasalpantayanan. Pasignangan mo kami, kingkekang grasya, bakeng maging tapat ng talapatutu, ingkekang anak, Yesu Kristong ginumi. Amen. Amen.
kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daan, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. O Diyos, ing lagod, itugtog mo sana, ing kekang kalam, kaya kaming kanining kekeng ayin, at pasiknangan mo yung kasalpantayan mi, kalupaning kasalpantayan ang napisyag ng Santa Catalina, ng Alejandria, kapamilatan ng kayang daya, tiyadon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuma natilya kaya kayo, yat nayo rin puso yo. Pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang paratit numang kanino iba, Diyos kingalangang galubos mayupaya. Ing banal mong martiri, Santa Catalina, tikyan ang alimbawa ng Kristo, adinaw ng kayang biye para king kaligay ng kekang lagyu. Ing kayang kamatay, papasyag na ing kekang upaya, asasdag king kainan miyanting tao. Pipilinan mo ring may na at pasiknangan mula, king pamipatutura keka, kapamilatan ng Kristong ginumi. Ulinita, kaberi sa Blancoro, ring anghel, karing banwa, daralit mi kekang ligaya, alang tuknang, ngaming babye, kapurian keka. Hosana, Hosana, tingkah katas-katasan, darating, ilagay, Hosana, Hosana, tingkah katas-katasan, tunay kaping banaloy pa, ika, ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayin king Espiritu mo. Ban para kaya kami, manyalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinapet, pasalamat siya kaya. Pira, sunay binyene, karing kayang disipulo nga natanggapan niyo iti ko nga nad kananye. Itingin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baningapunan, kinwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyaning kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niyo iti ko nga, minom ko kaniti. Itingin kalis, ning ka na akong daya, ing daya ning bahay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Ing kamatayan at pamanyabina, may biyaning anak mo, darami kaya kaiting tinapi, ning biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangmabayang paggamwa mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu.
Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yatu, ban may ganap kinlugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Kimpumampi na pinanit katahimikan, ganakanta lang yan sablang pakamalantang mayang obye. Gana ka muna naman, din kapatid ming pepainawan at maninayang sabing niya, lalo-lana din talasuyo mong di Obispo, Ricardo, at Padre Aristotel, kambe ng Norma. Ading alapang miyang unabye, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king belanganga. Ban kaya be ng Maria, ing Birhen ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kakabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalain tamit mong kapaniligan at lugod king ipa, karing amanong tiro ng Ginoo kaya katam. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panabun mi, ban king kasopan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan, nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning laben mo yung kasalpantiyanan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kaburian mo, higang mabibi at magari manggaman, king alanganga, ing kapayapan ng Ginoo, mantabi, sana kapilan man kaya kayo. Di po may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan, kaya kayo kapayapan.
ibigay mo kay kami in kapayapaan, ibigay mo in kapayapaan, ibigay mo kay kami in kapayapaan, ibigay mo in kapayapaan. Ngayong malugod at maganakatang Ginoo, ing biyata mo at pamanyubling mi, yan tang makakilala at makasadyang tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginoo, eg matampang tanggap kaya ka. Dapat sa kismi nga mana mo, kumayap na. Manalangin tamo.
Oy, paming malugod, may pasiklangan kami, kapamilatan ng misteryo ni Tingi Eucharistia. Kapamilatan na naman sa ning pamakyapos mi, king katapatan ng Santa Catalina, ning Alejandria, aning sarili ming kapibabatan. Makapakirake kami king pengako mong bie alanganga. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ipagkaluboy nga lang kapenawan, kalisadang pakamalan ming mayangon na biye o ginu, nga langgang sala, sulagsak. May painawalangan sana king kapayapan. Ding kaladwaring sablang tapat, amekona, kapamilatan ng pakalulo ng Diyos, ipainawano sa aking kapayapan. Amen. Ang Ginoo manatili kay kayo. Bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paintuto, ang ipa, amponing anak, amponing banal espiritu, mayari ning kaya katang kapag masusyan, o may tanangin ipaligayan tayong Diyos, kapamilatan, din kaya katamong pamibiyebye. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, may poras gandang araw, marami pong salamat sa lahat.